Okay mga ka-ex-sunog mga higala dahil labi na sa mga OFW ani nasad kita karon maglingaw-lingaw ug magkaon-kaon sa probinsyanong mukbang gulay. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, click the button, and share and view. Okay, luto na itong utan mga ka-ex-sunan dong mga kabayan ng taga OFW no. Nata karon utan yung mga kiniyo, pichay, natay kamatis, natay okra, napuntay pichay nga ulos pichay oh, mugutan. Kamuti na yan, kamuti. Sausawan. O gadubo na yun nga pichay. Ikan pa na sa merkado. Shout out ko din ni Uding o nila ni Yoni diya. May pagpaniod ko niya diya. Hi. O shout out is taga OFW no, tuntun nga tandugon. May pagpaniod to niya siya diya silingan. O gilabi na ni Salim Inutan, Roland Hilasgo nga sa Tokyo karon na sa Japan. Og Arnel Lista na Japan sa Japan. Og si Dixie Laurenti, shout out ko ni sa Bangkalan, Davao City. Ikaw makaparintin niya, gusto mo niya. Pagpagpamito na ko niya. Og labi ni TV Irene, Ani ang gaon. May pagpaniid to niyo diya. Okay, sagda na ito paggaon. Okay, bela na. Okay. Murah. Hit probinsya'y napunan pasyaran, ato ay lugar ay mabuya, ato ay payo ay namulan si pagoy, yasan bilik ay napnus kao. Dumanon payabas ng masdam, ng buwan at ng paina. Yasan na ado ay tanaw at daya, ay mangbantay kan siya. Nuwan kabas manaram si balasang, sa puluntaan anusan, ay mansad si ado'y buwan, tapnunan layad na at maalam. Dumanon payabas ng masdam, ng buwan at ng paina. San ado ay tanaw at daya, ay mangbantay kan siya. La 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 la, naragsak ng biyagit probinsya. La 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 la, amin ay makanat sa diwa. Dumanon payabas ng masdam, ng buwan at man. Gusto mo pa-shout out? Comment mo sa sa harap na pinaka-shout out niyo mga. Yasan ado ay talaw at daya, ay mangbantay kan siya. La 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 la, naragsak ng biyag at probinsya. La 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 la, amin ay makanat sa diwa. Dumanon payabas ng masdam, ng buwan at ng paina. San ado ay tanaw at daya, ay mangbantay kan siya. Pamit ba?
Proven dayo guys, proven. Manit sa manok. Payabas ng masdan ng buwan at ng painaw. San na duwa-duwa ay tanay pasyaran. Aduay lugay mabuya. Aduay payuay namulan si pagay. Yasan bilik ay napuskaw. No dumanon payabas ng masdam ng buwan at ng paina. Yasan na do ay tanaw at daya ay mangbantay kan sika. Nuwin kabes menarum si balasang Ito ang malaron din niya. Nasa magsaysay. Yung nasa community. Regulation. ay mansad si ado'y buwan. Tapnunan layad na at maalam. O dumanon payabas ng masdam ng buwan at ng paina. Yasan na do ay talaw at daya ay mangbantay kan sika. La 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 la. Naragsak ng biyagit probinsya. La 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 la. Amin ay makanat sa diwa. No dumanon payabas ng masdam ng buwan at ng paina. Yasan na do ay talaw at daya ay mangbantay kan sika. La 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 la. Naragsak ng biyagit probinsya. La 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 la. Amin ay makanat sa diwa. No dumanon payabas ng masdam ng buwan at ng paina. Yasan na do ay talaw at daya ay mangbantay kan sika. Dumanon payabas ng masdam ng buwan at ng paina. Yasan na do ay tanaw at daya ay mangbantay. Salamat kayo.